Sports, naman nakuha ng San Miguel Coffee ang tamang timpla para makuha ang kampyonato ng PBA Philippine Cup. Pero hindi naging madali ang laban na nagkaroon pa ng walkout ng Rain or Shine. Kaya Elasto Painters posible raw pagmultahin ng 2 milyong piso. Balikan natin ang maiinit na eksena sa report ni Lynn Olivario. Kampyonato na ba o Game 7 pa? Yan ang tanong sa pagharap ng San Miguel Coffee at Rain or Shine sa jam-packed na Araneta Coliseum kagabi. Maagang umarangkada ang mixers sa pangunguna ng kanilang mga veterano. Natapos ang first quarter na malaki ang lamang ng San Miguel 30-17. Wala pang kalahating minuto ang nakalilipas sa sumunod na yugto. Biglang nag-walkout ang Elasto Painters. Yeng Yao is leading Rain or Shine out of the playing court. Protesta ito sa umano'y hindi patas sa tawagan ng foul ng mga referee. Kinausap ni PBA Commissioner Chito Salud at Media Bureau Chief Willie Marshall si Rain or Shine owner Raymond Yu. Matapos ang ilang minuto, bumalik din sa court ang koponan. Halata namang nabuhayan ng Elasto Painters matapos ang walkout at nailapit ang laban sa pagtatapos ng first half 49-43. Sa third period, nakuha pa nilang lamang sa tres ni Chris Tew. Nang matapos ang yugto, abante na ang Rain or Shine ang isa 67-66. Sa umpisa ng fourth quarter, nagpakawala ng 7 puntos ang rookie na si Ian Sanggalang para sa Mixers. Pero patuloy pa rin ang hot shooting ni Paulie para muling idikit ang Rain or Shine. Sa huling 3 minuto, si Mark Baroka naman ang nag-step up para sa San Mig. 8 sunod na puntos ang kanyang tinala para buhati ng Mixers. Matinding depensa rin ang kanilang pinakita sa huling minuto para pigilan ang kalaban. Sa final buzzer, champion ang San Mig sa score na 93-87. Si Tim Ko na naging winningest coach na sa PBA sa kanyang 16th championship, nakahinga na ng maluwang. That's all I got. Yeah. You know me, I can talk forever, man. Natalo ang Mixers sa una nilang 3 laban sa conference, pero hindi raw sila sumuko at ngayon, nakuha pa nila ang titulo. We won it and now we can actually say, you know, we're the best team in the country. Para naman sa finals MVP na si Baroka, mas masarap daw talagang manalo ng All-Filipino Cup. Yun na yung gusto ko eh, na maka-experience ko ano ba yung feeling talaga na manalo ng All-Filipino, wala kang sasandalan na import. Ito na ang 11th kampyonato ng San Miguel franchise at 6th na All-Filipino crown, ang pinakamarami sa kasaysayan ng liga. Lynn Olivario, News 5.